It's Friday, river fishing under the bridge. Hi vlog, welcome to my guys. Si Pilo, oh. Para panak pala na eh. Ay, ito iba yan. Apo na iman ko. This is Ina's vlog. 15 taon na po sa YouTube. Hello, welcome sa Ina's vlog. I'm on my fishing episode again. This May 30th, 2025. First off, happy birthday to my elder brother Manny Fernandez at Riyadh, Saudi Arabia at KSA. I hope you're enjoying your stint there as a mechanic. And ito po ang Bicol River, Baliwag Davao, Baliwag Viejo Bridge. And under the bridge po tayo mamimigli. Kaya samahan niyo ako. It's already 11:10. So feeding time for the local fishes such as tilapia. Ayan. May kikero din dito. Also, ayungin. Ayan. Yung carp lang talaga very elusive na mahuli dito. You have to use a net, ayan, fishing net to trap the fish. Anyways, kung ano lang po ang ibigay sa akin ni Lord, yan, yun na yun. Thankful tayo dyan. Yan, first, ang ating pag DIY setup. Ito, ano to, ipil. Anyway, yan. Na ano naman ito, naputol na yung ano. Kaya papalitan natin. First off, let's feed the fish muna to attract them. Medyo maalot kasi. And windy. Bago na ang hangin ngayon, yung southwest monsoon ay dadala rin ng mga ulan-ulan. So it's Friday. I hope it's a good Friday today. Umaibabaw na rin po yung mga earthworms. Madali na lang makuha kasi nga umuulan na. Ilang araw na may paulan-ulan every afternoon. So, let's do this. Ang aking pang malakasang DIY. Tigkaw lang po ito. Hindi po ito kawayan. Or family of bamboo din. So, marami siyang nakukuha na eh. Siya nakakapag-produce sa akin ng surprise catch. Malaki ako dito tilapia. Yan po pala tinanim kong sitaw dito, string beans. Kung mamunga man at may mga namimingwit dito, may pansawag na sila, di ba? Ganyan lang talaga ang buhay. Almost 15 minutes wala pa rin fishing activity. Yan. Pero parang pa-low tide na. Ayan o. So, hintayin na lang natin bago mag alas 12. Let's break muna tayo habang naghihintay ng biyaya sa ilog. Ayan, may baon tayo dito. Yes. With lemon. Ayan, wala man lang akong classmate dito. Good happy day everyone. God bless. Nagawa muna ako ng shells. Mga shell plate. Ayan o. Pudaw. Bibi ang tawag sa akin dito. Tamang tapas sa gulay na labong o lambo. Hi vlog, welcome to my guys. Si Pilo, oh. Para panak pala na eh. Ay, ito iba yan. Apo na iman ko.
Fish on! Ayan po. Ang legendary tilapia. It's a productive Friday. Hindi rin ako nasiro kahit pa paano. Meron pa rin catch. So hanggang sa muli po sa ating fishing episode dito po rin sa aking vlog. Inus Vlog.